Magpapalit tayo ng market display. Tara, tara na natin. So, ito yung market display. Papalitan natin to. So, ang una mong gagawin, papaalam muna natin sa facilities yung paggawa. Ayun yung unang gagawin natin. Sir, pwede naman natin patayin yung so, dapat ito muna yung papatayin para magpa-pump down yung system. So ito, pag na-pump down na, tsaka mo siya i-off to pag magpapalit. So, arasin mo lang natin. Pag natanggal mo na yung pag natanggal mo na yung tornilyo, tatanggalin mo lang to. So naka-off ka naman, butin mo tong pins. So check mo, verify natin. So 3-0. So ito yung bago, yung ipapalit natin. So ito yung luma. Luma yan. Ngayon, ipapalit natin itong bago. Ito yung bagong market display. So tara, tatanggalin natin. Buting lang to. So ito yung luma. Palit natin itong isa. Pagpalit, ganito lang. pagpasok, i-ano mo yung wire. Ito, pasok mo yung wire dito. Yan.
legend. Iipita na lang natin ito. Ganito lang kasi magpalit na market display. Kita natin. Tapos tapahan po din natin sa facilities yung pagkawan. Sir, okay na sabi yung ano, ayaw natin. I-energize na natin. I-energize na natin yung market display. So, ayan. Nagpasa pa siya. Katulad nito durog-durog na. Pwede na natin yun. Okay na sa pagpapalit ng market display. Okay na tayo. Thank you. What's up mga ka-legends? Bago ka pa lang sa channel na to, huwag kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para maging updated ka sa aming mga darating na video. We are AFA Legends!